para sa aking birthday gift. Welcome to my channel, Julie's Vlog. Sobrang saya ko po kasi hindi ko na-expect na bibilan ako ng ganito ng smartphone. Sobrang thankful po kay Lord na ang daming blessings na binibigay sa akin. Material thing lang po ito. Ang mas maganda talaga yung maging mabuti tayo sa kapwa natin, mapagbigay tayo, ganyan po, share your blessing. So yung old phone ko, share ko rin po. Part 2. Kasi part 1 sa phone. Ito ko lang yung unboxing. Laan ko ng phone ito. Kailangan, OPPO RENO3. Ano siya? OPPO RENO3. Sa SF ito nabili ko po. So, siya sport. Ayan po. Tapos nakita siya. OPPO RENO3 yan po. 8GB ang memory niya. Tapos already 8GB ang kanyang storage. Ayan po. Unboxing ko rin po. Dito. So, siya rin siya. Unboxing na po ng Reno 3 ni Madam. Yan. Na ano ko ba? Na hindi mo ba yung Reno 3? Yung Reno 3 gagawin mo yung Reno. Yan po. Napaka-elegant ng box ng Reno 3. Then, syempre, pag-open natin ang box, unang-una natin makikita is yung lagayan ng warranty card. Then, mayroon siyang pre-case. Dito naka-indicate yung kanyang warranty card. Quick guide. Tapos, yung kanyang ejector pin. Then, check natin kung ano yung kasama niya sa box. Siyempre, kumpleto pa rin siya. Cord, head charger, then earphone. Then, open na natin yung OPPO RENO 3 ni Madam. Wow! Elegant look, vibrant color. Ito po yung sky white. Yan naman mo. Ganda. Then, open na natin siya. Tsaka the best ko mo for video man. Prepare na natin yung mga accessories niya. Plus charge 3.0. So in terms of charging technology, siya yung may record ng pinakamabilis, pinaka-safe, pinaka-fast, then less heating. Then yung napakagandang earphone ng OPPO. Yan. Check natin siya, ma'am. Set up natin siya ng Philippines para lumabas yung SIM card toolkit. Depende pala sa bansa, no? Yes po. Pwede siyang set up lang. Ang lumipat ka ng ibang bansa, dala mo sa Same pa rin, sir. Opo. Hindi, okay lang po yun, sir. So, the good thing din naman, sir, pag din natin siya abroad, international, so pwede mo po natin so kahit saan okay lang po. Then, so yung forest ganun kasi charger, okay lang. Try natin yung charger. For charger, pag nag-green yung pinaka-charger niya, yung block natin is 14. Okay, ma'am? Then, try naman natin yung sound quality pagdating ng earphone ko. Ma'am, try natin. Kasi sir na lang. Muna ma'am ha. Sa sound and vibration ko lang muna siya. Try mo lang siya. Ako ma'am. Yan. Sa akin na siya. Okay, ma'am. First, kasi natin natin. Pero para mas muna okay, ma'am. Yung camera po niya. For the camera. yan ang itsura niya sa harap. Parang Yes, mapa. Then, unang-una active natin yung dazzle color mode. So, anong reason? Para saan po yun? Para mas magbibig yung color niya. Pag-maximize yung pinaka-brightness ng color natin. Sharp, detail, clear, then syempre full of light. Syempre, pagka ginamitan natin ng dazzle color mode, ang use po nito, mas mag-bright yung pinaka-color ng background natin. Nahingkad yung color sa HDR, on na rin po natin. If ever kasi against the light, low light condition, under the sunlight, siya na yung kusang mag-a-adjust. HDR. Yes po. Then, wide angle. Times 1, 2, 5, 10 times digital, up to 20 times. Most of the other brand hanggang 10 lang po sila. So sa atin na ma-maximize po hanggang 20. Okay po.
Then ma'am, dagdag ko na lang din po, meron din siyang 48 megapixel po for the rear part ma'am. So ito ma'am is optional. Para po, if ever kasi ma'am na nakaset up siya ng 48 MP, tapos hindi naman totally natin kailangan picturean ng maigi yung mga subject, malaki yung size. So ito na lang ma'am. Pwede siyang 13 MP, opo, pwede siyang 48 MP. Okay ma'am? Then, punta naman tayo ng front-facing camera. Yan. So, tanggalin ko muna yung mga beautify kung gusto natin. Natural look lang yung mismong image. Yan. So, for front-facing camera nga pala, ma'am, meron din siyang 44 megapixel, ma'am. Yan. Okay, ma'am? Same din po, ma'am. Optional, ma'am. Then, ma'am, iset ko lang siya ng flip para if ever, ma'am, na mag-take kayo ng photo using phone, yung word po na nakasulat sa damit or sa background po natin, hindi baliktad. Okay? Then, ma'am, yun po. Tanggalin mo na lang, ma'am, yung mga unnecessary, ma'am, vibration, pop-ups, auto-correction, ma'am, para walang hassle pag ginagamit natin yung phone, ma'am. Ang favorite color niyo, ma'am? Purple. Yun. Hanapan natin ng purple na isa. Ayun, may purple, ma'am. Ito, ma'am. Parang yung ma'am, keyboard, ma'am. Kulay purple, ma'am. Okay, ma'am. Ma'am, vibration, tanggalin ko, ma'am. Sige. Sige, salamat. I-15 pa pala ng isa. Ayun. Ito po, quick specs po ng RENO 3. 8GB RAM, 120GB internal memory. Then, may SIM 1, may SIM 2, may memory card slot, expandable up to 1 to 8GB. Then, syempre po, kaya na rin maging flash drive. Up to 1TB po, kayang carry po yun. Then, in case of emergency, pwede rin tayo mag-share ng battery using this phone. Then, at the same time nga pala, super slim. Tapos, at the same time, lightweight, hand grip friendly. So, hindi siya mahirap hawakan compare with the others. So, especially lalo po sa mga vlogger, advantage po nito, less hassle po, hindi nakakangalihawakan. Last, kagandahan pa niyan, ginamitan natin ng VOOC Flash Charge 3.0. The good thing po, number 1, fast, safe, less heating, allow gamitin po while charging po. Then, at the same time po, kung halimbawa po, kung for vlogging, much better din po compare with others. For additional protection, nilalagyan na tempered glass yung